Sige, hawak-hawak. Wala na ka palang to, bro. Ano? Ano sa proposition yan? Awawa naman si Alfred. Oh, yeah. Dami na. Talaga naman wala na ka palang. Lagi na napapabuka. Picture naman, oh. Tinay-note na yun. I-upload mo ano yan sa YouTube. Yan ko siya. Play mo nga. Poki niya. Okay. Pakita mo. Tingnan. Kaya pala marunong mag-stop. Hindi marunong mag-stop ng po. Puto, wala na. Hindi marunong mag-stop po. Wala oh. Ano ba yan?